Closed doors, I'm a fool for your love. Welcome to my channel, Bukid Vlog. Ang i-vlog ko ngayon, gagawa ko ng santol na binuro. Buro. Yan ba? Magbuburo ako ng santol. Ito yung tubig na lalagyan ng asin. Ito yung asin. Tapos ng asin, balatan yung santol. Ilagay sa yan na naman yan. Lahat lang. Ibabad ko ng mga towing para siya 1 year. Mabalat na tayo. Ayun. Yan, binabalatan na namin yung santol. Asa? Parang akin yan. Beday, saan yung ginawa mo kanina? Yung ano, mahaba. Yan. Sige, ipakita mo ngayon. Hindi, pag ano, pagbalat. Naipangit na yun. Sino na naman yan? Ha? Mana tayo dyan, smile? Slow motion. Guys, tapos na natin balakan. Kahit natago na namin ito sa madilim na lugar. Tatakpan na namin. Dahil tatakpan daw. Time to takpan. Hindi. Oras na para itago. Hintayin ng 2 linggo. So, see you soon. 2 weeks. Magluto ko og latik. Nga na ay santol.